guys again. So, wow, may nakita akong video about leadership and panoorin natin 'to. Maganda yung pagka-explain niya actually. Ito ang ilang uh, leadership attributes na hindi basta-basta nakukuha sa training. So, kung ako ay mamimili ng leader, ito yung mga characteristics na parang ingredients ano na dapat meron ng isang leader and then uh kung wala ito, it will be very difficult to excel in leadership. Yung unang-una ay tinatawag nating propensity to lead. Ibig sabihin, hindi lang yung position ang gusto mo, hindi lang yung promotion, hindi lang yung dagdag na sweldo, hindi lang yung prestige ng pagiging leader. Rather, you want to change things, you want to improve things, and you think you can do something to influence people to to achieve that goal. Yung pangalawa ay accountability. Ang isang leader ay hindi mahilig manisih. Uh, they take accountability for the result of their group and they think of ways to uh, make things better uh, by taking accountability. Ikang, uh, integrity, they have a strong sense of right and wrong and they always align themselves with their values. So, importante yan sa isang leader na meron kang integrity because integrity leads to credibility. Learning agility is very important. As a leader, uh, we face complex uh, situations, we face situations that we haven't experienced before, so dapat mabilis kang matuto. no. Yung pagiging mabilis matuto comes from curiosity, hindi lang IQ ang pinag-uusapan natin sa learning agility. Yung ability natin to recognize uh, the need to change the way we do things and then uh, learn how to do that. Resilience is very important in leadership. Bakit? Kasi hindi dapat madaling mawala ng pag-asa ang leader. Pag nawala ng pag-asa ang leader, paano na yung team, di ba? Humility and openness to feedback. Ga masyadong mataas ang yung ego or pride. You will not benefit from the brilliant ideas of the people around you. A good leader harness the great ideas of people, recognize their own ignorance, humble enough and confident enough to seek help from others. That's very important. And of course, at the end of it, drive for result. Ang uh, measure ng ating success as a leader is uh, the result that we're able to deliver in terms of realizing a vision, a goal, an objective. And uh, another set of results that we can look into is are people better because of our leadership? Are they able to achieve their personal goals with our help? So we are result oriented in that way that we look at. How we can help an organization or others realize their goals and their full potential. So, yan yung mga uh, attributes, no? Hindi ito skill, but they lead to skill when you have them. only ko ha? Um, propensity to lead, accountability, integrity, uh, learning agility, resilience, humility, and openness to feedback, and drive for results. I'm developing a self-assessment tool. Watch out for that. so that you can assess yourself and if you are a manager looking to promote uh, new leaders, you can also use that tool to assess uh, their readiness to lead. I hope this helps. Ako, maidadagdag ako sa dalawa. Yung manin maninisi at uh, para, um, yung, ano yun, nakalimutan ko to. Biglang, wow, na nablangko. Yung pakinggan yung mga tao. First, yung maninisi is sisihin mo sila through a way na oh, magigising sila by correcting nasasabi nila yung hindi indirect na sasabi nila kasi pag direct syempre matatamaan mo yung pride ni ego pero minsan oo hindi naintindihan ng tao kundi ang pagkakaintindi is true pride and ego pa rin na akala mo kung perfect ka parang ganun di ba so pag ipaparealize mo sila na imbistaki mo correct ka yan pang pa sasabihin mo marirealize din nila yon Uh, sila din mag uh, yung sabi nilang, mas uh, advanced ang knowledge maintindihan actually yun. yung part na ay sorry magsasabi sila doon i didn't realize that uh, I tried a person like that so kayo din ang magbibigayan bibigayan ng kapatawaran na wow i uh, sorry then i thought uh, you are understanding my point so you have to explain it more further so for a little bit uh, because of our knowledge na sinasabi nila because of levels kailangan din natin intindihin yan yung part na yan and magkakaiba kung paano i-explain and yung pakinggan yung mga tao of course kailangan din natin pakinggan yung hinaing nila uh, advice or oh, excuse me opinion kasi kung hindi natin pakikinggan wala rin pong result. So, yung pakikinggan mo lang yung sarili mo at yung gusto mo, talagang may magdi-disagree at magdi-disagree. So, mas magandang pakinggan tapos magbigay ka ng resolution na sinasabi nila. Um, yun na natutunan ko sa aking journey din. At uh, pag uh, ko yung mga inaral ko din noon. At itong journey, ito nga, itong purpose na to at journey. So, may nakita din akong video. panoorin natin to. Dito sa gym, sa likod ng bahay na katago, ang mga dokumentong nagpapatunay raw na not guilty ang pamilyang Marcos tungkol sa questionable mga kayamanan. You're entering the, the documents of the trial of the century. Oh! Here. 170 banks that Marcos deposited money on. just to show you the okay. bill of lading how much is that? 240 million dollars oh my goodness is it million billion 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 240 billion only one shipment and these are plenty of shipments mrs marcos if we go by all of these you are you are rich beyond compare no this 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 will save the world the world the world uh, this, this is this is the reason why i want to survive and it's not for me anymore so mrs marcos are you saying you're open to giving some or a, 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 an amount of this one to the country to the Filipinos? Well, not only the philippines but the world wait lang but parang naguguluhan ako dun. <laughs> tapos yung ibang yung funds dito or jan. bakit kailangan nilang kunin kung ganun Kinulang ba sila doon sa naibang na ko kasi trillion yun? Kaya kailangan nilang hugutin yun? Wala pa ako nakikitang gold sa buong buhay ko. Uh, kaya nag, nagugulat kami na pag pinag-uusapan yan, at uh, kung saan saan daw galing, kung saan saan daw ginagamit. Kung talagang meron yan, 35 taon na kami, wala sa iba <laughs> yung father ko sa nasa na yung gold na sinasabi nila? Siguro naman sa tuneto nila na ang sinasabi nila. hindi hanggang ngayon, di pa nila mahanap. Hindi nila mahanap because it doesn't exist. Wait lang. Hmm? Mga nakalap ko lang na video yan na. Sa akin mismo dumata. Yun kasi, hindi na po katulad ng dati. Ngayon is iba na ang panahon. Kaya transparency is always the key. Hayaan mo yung magsasabi ng hindi maganda kasi hindi naman e effect Eh. Hayaan mo lang kung sinasabi mo mo yung totoo tapos trans transparency ng plans mo is may hahad lang. Hindi naman mangyayari yun. Yun din ang rules ng new beginnings natin or new world na sinasabi nila. Basta ang purpose mo is maganda. Walang hahad lang dyan kahit maging mabuka ka, ka sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay mo. Tayo din mga, uh, kasi napansin ko din nitong uh, healing na to. Nung naiayos na yung self-esteem, wow, God, masyado naman ata akong ma, maano sa lahat ng sasabihin ko. Parang lahat na lang sasabihin ko, pati plans ko. So, I pray to God na, and manifested also na, yung mga maganda yung purpose and uh, sasabihin yung magagandang nangyari sa buhay nila or et cetera. Basta bukas sa loob lang nilang sinabi na neutral lang. Na wala silang uh, gustong iparating sa tao na alam nyo ba yung iisipin ng tao na ay ginagawa niya lang yan kasi nagyayabang at na ah, wala. Walang effect yung mga yun. Just continue. Kasi testimonial stories nyo din yun. Sa amin na gustong wait, wait, ah. gustong palawakin yung pag-iisip at uh, go further. Pag, lalo pag nawawalan ng hope na sinasabi nila. Yung mga kwento nyong paano kayo nag-strive tapos naging successful. So continue just uh, wag lang kayong matakot na i isili isi walat yun yung word isiwalat. yung mga kwento na gusto yung sabihin o yung mga planong gusto yung sabihin basta bukas sa loob at wala kayong inisip na iba na gawin ko para magyabang yan <laughs> laging yan ang iniisip ng tao kasi yung bragging hayaan mong sila ang nag-iisip niya basta be as you are. Be yourself. Uh, unique as much as possible. Um, authentic na sinasabi nila. So, transparency is always the key. And that transparency is honesty, right? So, honesty is always uh, the great policy. Lagi ko nakikita yon pati classroom, kahit dyan sa daan. Kasi minsan, nag, pag uh, nagpipaint sila, may mga quotes-quotes uh, na nilalagay, di ba? So, kaya natin yan. Palakasan lang ng loob at ito kung may naririnig tayo. Andiyan naman si God lagi. And always pray din naman. Na kung may bumagabag, uh, bumabagabag, <laughs> oh my gosh, bumabagabag sa yung damdamin at isipin, kung gagawin mo in hindi, magpray lang po bago gawin. Our Father is always the key. So, panorin natin tong video na to. Pero ngayon ang ipinagtatakaraw ni Marculeta, bakit biglang sabay-sabay naglipat ng pera at isinara ang naturang bank accounts ng pumutok ang issue. Noong magbulgar tayo at sinabi nila mayroong uh, demolition job, ito po ang pangyayari. Bakit naman biglang nag-close po ang mga accounts na ating sinusubaybayan? Ang sabi po ni Chairman George Garcia no siya po ay nagpa-interview sa media at palagay ko ay alam na po ninyo wala po ako kahit isang bank account Sinabi pa nga niya na saksi ko ang Diyos Na sa background, sinabi po niya na nung tayo po ay magkaroon uh, ng press con noong July 9 ang sabi po ni Chairman Garcia ay two weeks na po niyang uh, na uulinigan itong uh, sinasabi niya na uh, demolition job na meron daw white paper na lumabas. So parang two weeks yung sinasabi niya na meron daw demolition job. Pero actually, on June 26, tayo po ay nagpalabas ng press release na sinasabi natin meron po tayong naamoy tungkol dito. So bakit naman po tumatama na nag-close ka agad on June 20, 2024, yun po ay local Singapore bank transfer. Pero Sabihin ko na po ito, OC, BC Bank. I think, Chairman George Garcia, had to do a lot of explaining. Nako! <laughs> Umamin! DPWH ngayon, nawala pala talaga silang plano sa bahay. Agaray! So ano yung binibida nyo na flood control? Panoorin natin mga lords. Inamin mismo ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa ginawang pagdinig dyan sa Senado na wala manong konkretong plano ang gobyerno para masolusyonan ang malawakang pagbaha sa Pilipinas. Sa harap nito, kinwestyo naman ng ilang mambabatas kung saan napupunta at saan ginamit ang pondong laan para sa flood control project ng gobyerno? Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, nakalulungkot naman dito. Talagang hopeless case na ba yung baha? Alex, yan niya ang malungkot na pangyayari matapos aminin kanina na mga opisyal ng DPWH na bukod sa walang konkretong plano, wala raw silang pondo para bumili ng mga dredging machine o yung equipment. Yan ay ginagamit para hukayin yung mabababaw na river bread o river basin natin dito sa, lalo na sa Metro Manila. Sabi ng DPWH, mula nang mag over sila pagkatapos ng Duterte administration, matagal na wa palang walang ginagawang dredging activities nee. sa ating mga ilog. Kaya naging... Mm. Nee. Narinig nyo yon After Duterte administration, wala nang ginawang aksyon. Ang gobyerno ngayon pagdating dyan sa baha at pagdating dyan sa dredging, no? Yung paghuhukay, no? Para kahit paano maibsan ang baha dyan sa Metro Manila pinagmamayabang na flood control S saan napunta ang pera saan napunta ang bilyon-bilyon tapos sinabi pa wala daw ang pambili ng materyali sa paghukay na nabuang <laughs> kaya sa mga loyalistang vlogger tigil nyo na ang pagtatanggol may umamin na <laughs> umamin na. <laughs> umamin na. Nawala silang plano. Mga <laughs> issue na naman. So, tutu -tutu -tutu... grabe. Ang gulugulo na ng Pilipinas. <laughs> Anong nangyayari? Ano? So, hindi nagdag ko tong video na to. Parang relate doon sa mga pas na naginawa ko about sa nangyayari sa gobyerno. Hala, wala talaga silang unity. Anong nangyari sa Unity UMG. OMG. Kung kunwari maganda man yung plano ng past, dapat ugalin din natin ituloy. Huwag pa iralin yung pride in ego kung ayaw mo yung uh, presidente na yon or plano ng isang leader or kahit yung plano ng mga for sure yung dating yung mga nakaupo na senador, ganun, etc. Kung nakita naman natin maganda, dapat ituloy po natin. Huwag yung iniisip natin yung party-partida. Mas maganda tagaling kaya nila yun para may unity talaga. Kasi may division talaga. Kahit sabihin mong, makin sabihin ng leader na makinig naman po kayo sa, sa akin. Uh, kailangan nating unity. Huwag laging yung political, etc. Walang mangyayari. Kasi sila mismo nagbibigay ng division. So, tayo din na divide ng mga tao kasi may gusto tayo ganyan-ganito. May idolize na sinasabi nila. Sino may kasalanan? <laughs> ano? Yung mga routine na nagbibigay ng division. So para tayong bata pa din. Ugali ng mga bata nung naglalaro tayo, promise. Another video again. Alam mo siya sa pinakamasakit na pwedeng gawin sa atin mga taong mahal natin. Yung alam mo na yung totoo pero nagsisinungaling pa rin sila. Yung pilit pa rin nilang itinatama o itinatanggi yung mga mali kahit alam mo meron ka ng ebidensya. Nasa huli ikaw pa yung may problema. Sa huli, ikaw pa yung praning. Sa huli, ikaw pa yung toxic. At sa huli, ikaw pa yung merong problema na ikaw lang yung gumagawa. Grabe no, paano kinakaya ng mga taong mahal natin na magsinungaling harap-harapan na pinagtatanggol nila yung sarili nila sa mga bagay na totoo naman nilang ginawa? Kung gagawa tayo ng kasalanan, siguraduhin natin kaya natin panindigan. Kung gagawa tayo ng kasinungalingan, siguraduhin ninyo na hindi kayo mahuhuli para hindi kay pilit na pinapaamin sa mga hinala nila na totoo. Tapos sa huli, kami pa yung gumagawa ng kwento. Masakit na ginagawa tayong tanga ng mga tao minamahal natin. Samantalang tayo, harap-harapan na yung kamalian nila. Pero ikaw, nananatili ka pa rin tapat para sa kanya. Well, gagamitin ko tong words sa inyo. Na sa, ano, akala ko ba isa tayong pamilya? <laughs> yung sinasabi ng video na yun. Yung sinasabi mo na nga yung totoo. Tapos, ilang beses ka pang ipapamukha sa'yo na malika malika ka, mali ka. Bibitray ka ng bibitray. Hanggang i... i may mararamdaman i mean mararamdaman mo na lang na napapagod ka ng pakinggan yung pamilyang mong yon baka yun yung nangyari sa atin na mga tao kaya tumahimik na tayo na wala na tayong pakialam sa gobyerno pero too much na to eh itong pagkukurap nila and pag-aapak-apak sa atin yung ang daming gagawin na papeles, ganito, ganyan, sa ating mamamayan, mga simple. Pero sila hindi nila ginagawa, ginagawa yung trabaho nila. Yung kailangan may ganito na iaayos na papeles para may ma-export or ma-import. Pero, meron pa rin nakaka... Anong tawag kasi dun? Nakakapas. Ay, iwan ko. Yun na lang sa you word na gamitin ko. Gamitin ko, I mean nakakalusot yan, nakakalusot na mga ganong sininaryo na meron naman tayong na, nabalitaan na ano eh, goods na hindi dumaan sa tamang uh, proseso. Tapos yung mga drugs, human trafficking, paano nangyayari yun? Ano? Ang daming nawawala nga yun eh. Di bali na lang kung guma, isa, isa, din sila sa ano, gumagawa ng ritual dyan na naghahandog ng tao. Sana hindi naman mangyari dito sa Pilipinas yun. Wala na talaga. Papagod na si God sa ating kakaprotect sa atin. Kinukonsidera lang niya kasi dito natin mas pinapalaganap ang uh, words niya na galing sa Bible or Christianity. Parang kinukonsider niya yun. Ina-understand tayo. Kahit corrupted tayo. Paano kung yung universe mismo. Ang mapagod hindi si God. At siya mismo ang gagawa ng paraan. Kasi may soul din ang universe. Lahat lahat nga naka, na nakakonek sa energy. So about energy, may nakita kong ano, isang im invention. Wow, panoorin natin 'to. Tunog na pamatay sunog. Talaga namang magandang pakinggan ang dinevelop na tech ng ilang estudyante sa Mindanao. Imagine, hindi kailangang mabasa ang loob ng nasusunog na bahay dahil sa tubig o madumihan ng kemikal ng fire extinguisher. Tara, let's change the game! At may sunog. Ang karaniwang hinahanap pamatay ng apoy ay tubig. o fire extinguishers. Pero alam niyo bang may isa pang klaseng pamatay sunog na gumagamit lang ng sound wave energy? Hmm, paano? Yan ang pinag-aralan ng electrical engineering students mula sa University of Mindanao. Ang portable fire exterminator na kayang lumikha ng shockwave sa pamamagitan ng sound vibration. Yung device namin is for instantaneous fire. Yung sisimula pa lang, yon ang nagkaganda ng device namin kasi pwede siyang ilagay sa ceiling. Pag may na no detect na fire, kaya yung extinguish kagad. Ka so, meron tayo ngayong speaker slash amplifier na siyang mag-create sa atin o gagawa ng sound wave. Papaganahin natin ang lighter. Ayan, nakikita natin na meron siyang apoy all the way. Pero kapag katinapat natin dito sa area na to kung saan lumalabas yung shockwave, eh mawawala ang apoy pag masdan. Inaaral namin na mabuti ang design, yung range ng kanyang pagbuga ng sound waves, and then yung efficiency din niya. Binubuo ng manual and automatic switch functions with fire sensors ang prototype na napapagana ng rechargeable sodium-ion battery. Wala rin dapat ikabahala dahil ligtas sa pandinig ang prototype na nasa 80 decibels ang sound level at kayang umabot sa layong hanggang dalawang metro. So yung barrel is, pinofocus uh, niya yung sound energy into one focal uh, hole So doon lumalabas na mas malakas na yung product niya. Yung sa amin is shockwave lang, yung moving particles, wala siyang masisira na device. Dahil sa fire sensors, nadedetect ng prototype kung merong apoy sa area at may choice ang user to automatically or manually operate the device. At higit sa lahat, eco-friendly ito dahil walang naiiwang chemical residue matapos maapula ang apoy. Sa ngayon ay naipapatent na ng grupo ang proyekto na naging first at second placer din sa DOST 2021 Regional Invention Contest and Exhibits at 2022 National Invention Contest and Exhibit. A game-changing breakthrough sa pag-apula ng apoy. Meron itong potensyal na pababain ang malalang insidente o fire incidents dito sa bansa. Para sa GMA Integrated News, ako si Martin Avier. Changing the game! Wow! Huwag niyong ibibenta yan sa ibang bansa. Parang isang paraan din yan na makiki makikilala tayo. Or makilala kayo kung gusto niyo, di ba? Kasi gustong-gusto niyo ng fancy. Kulang tayo nun, kaya lahat gagawin. Reality talk. So dahil dyan sa, ewan ko ba kung loneliness ba yun or kung ano, hindi ko maintindihan na ano. Promise. Yung wala kasi tayong nung content contentment and very maging open tayo sa spirituality kasi marunong sila noon sa ibang bansa. Kahit na uh, nakikipag uh, sila sa sa atin as normal, may kinoconsider din sila sa spirituality. Kaya ang gagaling nila sa talking doon sa mga dumadaan sa FYP sa TikTok or sa ibang social media. Meron din naman sa may nakikita din ako sa Instagram. Ko medyo-medyo sa ano, sa may Facebook. Ewan ko sa TikTok kasi hindi ko hindi pa ako masyadong nagbo-browse doon. Ay sa TikTok sa yung X na yon, Twitter. So last in uh, first word, 'wag natin sayangin tong healing na to kasi ang, kasi nga naghahanap di ba si God ng hindi to speculation ng mga tao na at least gagawa ng something change yung naiiba sa isang sa ibang sa kramihan ng tao. Kahit isa, dalawa, ganun. Kaya, ito rin yung connection sa reading na binigay ko noon. Yung isang foreigner, taga-Canada ata yun na, Congratulations, Asians. You did it, sabi niya sa last. Yung healing na to, kasi sabi ko din naman is, one healing is all connected. So, huwag natin sayangin tong healing na to. Kasi, pag... Uh, nangyari yung healing, lahat, uh, parang marirefresh ulit. So, lalabas yung mga knowledge or intelligence ng tao. Lalo kung yung gumawa ng taong yan, yung gumawa ng healing na yan is uh, galing sa bansa na yan, nasasabi nila. So, lahat ng kanyang race or o kaka I mean, or kalahi, is a uh, parang may involved doon sa healing na yun. So lalabas lahat yung pero meron ding negative na accumulation or uh, side effect. Kasi meron yung tatanggap at meron yung hindi. So explain ko muna yung ano, yung positive. Yung positive is lalabas yung mga magagaling diyan. Katulad niyan, nag invent So yung magagaling as na talagang doctor, teacher, uh, abogado, lahat ng status. Uh, manager as worker, yung life na sinasabi na parang na-renew ka. Na hindi laging pagod, laging walang pag-asa. So yung negative part is kabaliktaran naman. So maraming, sabi, totoo yung sabi nila na yung mga dumadaan sa FYP nyo, sa, sa TikTok, yung mga nagsasalita ng English or Tarot readers, maraming mahahaspital, maraming mamamatay, may connection yun sa spirituality, ego, pride at uh, physical. Maraming magkakasakit, so daming so kasali din yung plague na sinasabi nila. Yung mga lamok, mga sakit, yun yung mga plague na sabi ko na rin yan, kung ano yung plague. At ano yung famine. Yan is yung pagkulang tayo sa sabi ko to sa English at ay English channel ko. The other channel. Nasa comment section kapin na yung famine na yan is yung kulang tayo sa isip at sa puso yung protection kay God, yung words niya. So, swerte natin kung lagi tayong nagsisimba at at least nakikinig kasi minsan meron yung isip at puso natin black kahit andun anong tayo sa simbahan, di ba? Pero at least a little word can give us protection actually sa awakening na mangyayari. Kasi magsisimula na yung awakening na yan for sabi naman dun sa Bible is 7 years. So, nagsimula na ngayong uh, actually half ng 2023, right? And the biggest part is 2024 until the next coming years, 7 years na mangyayari yung awakening. So, pati yung mga sakit, ganito, ganyan na mangyayari sa atin is uh mang 7 years sabi na, natin tapos uh, until mangyayari din yung ano yung it will not happen again. Merong meron akong nakitang verse na ganoon eh. Yung coming of Jesus Christ is ito na yung second coming niya. Through the Holy Spirit na sinasabi natin kasi meron pa rin yung hindi naniniwala na kasama natin actually yung Holy Spirit sa atin nangyari na yun nung ano magsimulang na crucified si Jesus Christ na matay nagresurrect na, nag tapos uh, kinuha ni ng ating ama ng si God sa heaven so nagsimula nun and, -an -an na yung Holy Spirit actually pati yung reincarnation ganun pero walang ninuman makapag-explain so parang binigyan ulit tayo ng new, new beginning Uh, so, madaming naglalabasan dyan na messenger na sinasabi nila. Parang nagsimula sa isa hanggang lahat mabuksan at magiging messenger ang lahat. So, magiging chosen lahat. Doon din magsisimula. Wala, huwag, ka, kayo maniwala sa uh, nagsasabi na I am the chosen one. Lahat po tayo chosen. Pero, ikaw ang magde kung i-accept mo yun or hindi. So, okay lang yung doubt and fear. So, huwag nating sayangin yung binigay niya new beginning kasi ito na yung last yun din yung meaning ng the father, the son, and the holy spirit the last is the holy spirit last pinakalast na to na pagbibigyan tayo ng ating ama na panginoon sa mga chances na binigay nila so if I'm a messenger you can be also accept lang, accept it parang mahirap na sinasabi nila that tower tower moment pero kaya nyo po yan uncomfortable sabihin natin tapos meron din tayong trials and test within inside the family itself community country nangyayari na nga lang i eh. e, tapos uh, parang huwag nating hayaan na magkawatak-watak tayo kasi yung yung binigay kong Tagalog na ano. Well, uh, ano ba yun? Thank you for the one that who made that uh, video actually. Parang, eh, na, nakakali nakakalim nakalimutan ko yung ano, tawag doon kung gusto mong pasalamatan yung ano, yung word na yun. <laughs> Basta yun, salamat. Very, thank you very much. A big help. Uh, and, uh, yeah, yan. Uh, huwag nating kalimutan always pray to our Father God. Everything is possible. I wish all. Uh, lagi kong sasabihin yan. Kasi dahil sa co-creative ka nga, diba? Daso, doon sa five dimension. Kung hindi ka naniwala, doon sa gagawin mo, hindi mangyayari. Siyempre, meron itong part na to, siyempre, may part na hindi rin ako naniniwala, doubt, ganun. Pero, syempre malakas pa rin yung hope and the uh, kasi magbe-benefit din ako eh. Ah, uh, may part na nasabi ko na pagod na pagod na ako makisama sa mga taong uh, hindi marunong umintindi sa boundaries and limitations, yung free will na sinasabi nila. Kasi hindi nakakaintindi yung mga taong kumagawa ng masama ng free will. Gusto nila ma manipulate ka tapos ikukontrol ka nila at mag-submit ka doon sa ginagawa nila. Kaya, yan, pagod na pagod na rin ako doon sa mga ganong tao na makisama. At gusto kong ipakita naman kung sino ako as authentic person. Alam ko maraming uh, mga taong gustong mangyaring kanyan. Yung lagi mo na lang uh, iisipin or titignan yung paligid mo kung mamaya baka may merong or isipin kung paano ka makipag-communicate sa tao as much as possible na hindi mo sila masasaktan. Kasi ang tao ngayon is mas marunong masaktan pero hindi nila tinitignan din yung ginagawa nila sa kapwa nila. Yun pa yung madaling masaktan na Yung marunong manguyam, yung marunong mag-betray, yung marunong, marunong mag-manipulate, yung marunong maglie, yung marunong kung marunong ka rin mag-observe, maintindihan mo yung sinasabi ko. <laughs> yung, wow, yung gaslight na sinasabi nila. Hindi ba ano? Nagsinungaling siya sa akin. Tapos na, na nasabi ko lang yung katotohanan. Tapos siya ngayon ang na, nasaktan. Oh my gosh! Isasabihin mo lang sa sarili mo. Ang hirap talaga makisama sa tao. Yun. Yun yung sasabihin mo na lang sa sarili mo na, Wow! saan ba talaga ako lulugar? Magiging masama din? Or, i-stay ko pa rin ba ang sarili ko? Doon sa concern, empathy. Kasi, magiging empathize ka na bakit mo sinabi yun? Yung tuloy na saktan. Pero, mag-a-against na. Diba, totoo naman yung sinabi ko. <laughs> Nakikipag-wartize sa rin natin. So, continue. Be good pa din. And uh, faith with God. Then believe it. And be co-create. Create. create cre Creation. I mean, or creator. With Him. And believe it. Connect it with your faith. Then believe. So, an evidence. Ang evidence is, ayan. Yung Change. Na kahit alam ko, konti yung nanonood sa akin, may big change ang chismis talaga. At uh, malaking malaki din silang tulong and thank you very much. And yung mga taong yun na nagbigay ng chismis sa ibang tao is sabihin ko ng, Siyempre, meron yung ano, naiinis. Kaya, sisiraing kat ganito, ganyan. Pero, meron yung kinamit din ni God. So, lahat tayo nagamit ni God. Pero, in a good way. Kasi, magbibenefit din sa atin. Huwag kayong masaktan kung, kunwari, may ganito, ganyan. Test lang po yun to make you more courageous and confidence. To be a co-creator with Him. Kasi, ka kaagilap nun. <laughs> mga tagalog words <boys. laughs> na malalalim. <laughs> Kaagilap nun is uh, test talaga. Para mas lumakas ka pa at mas lumakas na ipaglaban siya at yung katotohanan. Kasi may ma meron at meron magsasabi na masama kang tao sa katotohanan kasi nasasaktan ang pride and ego dyan. I compare mo lang din naman sa sarili mo. Kasi walang hindi at hindi masasaktan. Ikaw din naman nasasaktan ka dahil sa pride and ego, di ba? So parang reflection ang gamitin mo dyan na panglaban at acceptance and lumalakas ka at lumalakas umaayos at umaayos ang self confidence mo na yan so may video ulit akong nakuha so mas mahaba tong uh, ano na to video na to ang totoo po magsasanib puwersa na ang dilawan pinklawan at ang Marcos administration o di ba sinabi ko na sa inyo yan ang susi ng lahat diyan si Lisa Araneta Marcos. Dahil si Lisa Araneta Marcos ay matalik na kaibigan at dating law partner ni Jojo Ochoa na naging executive secretary ni Noy, Noy Aquino. O, oh, eh napakatagal po nila naging law partner. So talagang mahirap po maghiwalay yan. At uh, talaga pong nagkahiwalay sila noong 2016 dahil nga uh, nagkaroon ng protesta si uh, BBM laban kay Lenny at uh, syempre pinanigan ni Jojo Ochoa itong si Lenny. Pero nga na, na nga po. Kaya nga po, doon sa gabinete eh yung ano? Uh, uh, ano ba tawag doon kapatid ng misis niya ni Jojo Ochoa ay si Akuzar, na ginawang housing sar o di ba ho nakapagtataka no na talagang uh, nasa kabilang kampo eh isa sa pinakaunang na talagang uh, kalihim tapos si um, Senator Ralph Recto no among others na natatalaga sa gabinete so malino na po ang kanilang plano magsasalib puwersa Dilawan, Pinklawan at Marcos administration laban sa mga Duterte. Sagot siyempre ito doon sa sinabi ng nanay ni VP Sara na tatlong Duterte ang tatakbo. Siyempre, na, nayanig po silang lahat. Ang balita ko dyan sa Malacanang, sa politikal, gabi-gabi sila meeting. dahil uh, talaga hindi nila maintindihan kung anong gagawin na ngayong tatlong Duterte ang tatakbo sa Senado. Ano ba ibig sabihin kasi ng tatlong Duterte? eh, tanggapin natin. Magpa-plano po sila na i-impeach itong si Inday Sara. Matapos siguro itong uh, kanilang gusto mangyari na mag-charter change. Inuuna lang nila yung charter change. Walang kaduda-duda, sa kamara numero. Pero sa Senado, ibang usapan yan. Meron pong dose na may iwan dyan. Eh yung dosing yon napakadami namang kinampanya ni Inday Sara nung huling eleksyon. Nandyan pa yung bloke ng, uh, ni Zubiri. Pito po sila, lima lang may iwan. So lima na yan eh meron pa tayong tatlong PDP diyan. Walo na, no? So, tapos kung magkakaroon pa ng tatlong Duterte, edi eh, na. Wala na po silang numero para tanggalin si Inday Sara Duterte bilang Vice President. So tuloy-tuloy na talaga ang bakbakan hanggang 2028 pag election na. Now, paano naman nangyari na yung talagang mga nagsalita na mga matitinde laban kay PBBM, eh sila pa ngayon ang makikipagkampihan kay PBBM. Yan pong nagpapakita. Na bagamat ang mga piklawan at tilawan, mga self-righteous po yan. Parang sila lang yung mga magagaling. Parang sila lang yung mga ma ma um, may kakayahan maglingkod. Parang sila lang yung mga malinis. Nagpapatunay po talaga yan na wala silang mga prinsipyo. Talagang gamitan lang ang kanilang politiko, ang politika. Dahil kung meron silang prinsipyo, na paano naman nila malulunok yung mga batu nila kay Um, PBBM, kurakot, uh, takapaglabag ng karapatang pantao, o oh, walang college degree, walang kakayahan. Tapos ngayon, magpapataas sila ng kamay sa eleksyon dahil alam nila na administration ngayon sa si PBBM may pera at may organisasyon para mapanalo sila. Nagpapakita po yan na talagang handa sila na baliwalain ang kanilang mga paniniwala ang mga kanilang mga paninindigan kung meron man para lang po maluklok sa pwesto sa tingin ko po, nakakasuka ang mangyayaring yan. Nakakasuka po talaga yan. Na parang, wow, demonyong-demonyong sa si PBBM, pero sa pagnanasa nila na makabalik sa pwesto, lulukin nila lahat ng mga sinabi nila kay PBBM, makabalik lang sa pwesto. Ang tawag po dyan, gahaman sa kapangyarihan. At paano naman po ang PBBM administration? Abay, ganun din. Kung gano'n nila kinasuklaman yung mga dilawan at pinklawan na nagpaalis sa kanilang uh, pamilya nung EDSA, dahil nga, alam nila na may banta sa mga Duterte dahil mga Duterte, kinu-question ngayon ang kakayahan ni uh, PBBM na uh, magpatuloy bilang isang presidente, kakalimutan na po nila lahat ng mga masasamang sinabi sa kanila ng pinklawan at nilawan at makikipag sila. Ibig sabihin, pare pero silang mga oportunista, pare pero silang mga walang paninindigan, pare-pareho silang mga prinsipyo, magsama-sama kayong lahat. Sa tingin nyo ba, bantayan sa Duterte? Hindi po. Kapag sila nagsama-sama, alam na ng taong bayan. Nako, wala kayong mga mabuting gagawin. Puro kayo, gahamal lang sa kapangyarihan. Kaya lalong lalakas kung sino man ang sumama sa mga Duterte. Di ba? Alam ko naman, ang siguradong mananalo, yung tatlong Duterte at saka yung tatlong PDP, anim. E 12 lang naman po ang hahalal natin. Di ba? So kalahati ng 12, manggagaling na sa kampo ng mga Duterte. Pero sa lakas po ng tiket ng mga Duterte na yan, meron pa po sigurong dalawa hanggang tatlo na mga bagitong pangalan na po pwedeng makapasok dyan. So, posible po hindi lang anim ang makukuha ng Duterte kung hindi ka hanggang siyam kapag natuloy po ang plano na talagang sila ay tatakbo. Bakit naman po ihahalal ng taong bayan ang mga Duterte at ang kanilang mga kaalyado? wellin yun nga po eh. Nakita natin ang diprensya ng presidente na Duterte at Marcos. Sa Duterte, tahimik ang mga komunidad, halos na wala ang banta ng droga. Ngayon, ang gulo, gulo ng mga komunidad, ang daming patayan, ang daming krimen, balik na naman ang droga. Uh, ang grabe naman, yung magsasanib lang sila ng iisa tapos uh, gagawin lang pala nilang picnic. Dapat yung pagbabago na. Sayang na sayang yung ano, yung uh, new beginnings na binigay. Kung sakaling gagawin uli nila. Wala na. Wala na yung last chance. Last chance na gusto niyong maging first world na sinasabi nila. Eh, tignan nyo nga ang nangyari sa ano eh Switzerland so at Europe nagkakagulo sila ngayon and yung big strike siguro nila is yung crisis so lahat na lang gagawin so yan yung pinalaganap yung vaksina, et etc ganito ganyan para may pagkukunan pa rin kasi ang big uh, uh, company ata ngayon is uh, about pharmacy kasi yung mga gamot na kailangan ng mga tao di ba So, ayan, ay, gusto nyo bang mangyari din sa atin yun? Kaya, doon tayo sa permanent, hindi sa temporary. Kasi temporary ang gusto nyo eh. Andyan na nga, pinapamukha nga sa inyo. Na yung maling desisyon ng itong bansang to, tingnan mo ang nangyari at mangyayari. Gusto nyo pang ipa? Gan, gami, uh, gawin, I mean, dito sa bansang to? Yung pagbabago, yung permanent yung tama at sakto. Di mapupunta ka at mapupunta ka pa din doon sa ano. Sa so gusto nyong yan na power na sinasabi nila na makilala sa buong mundo. Be the first world country. Gamitin nyo na yun, pagandahin nyo lalo yung resources. Alagaan, huwag tapunan basura. Iayos kung anong dapat ayusin. Linisan yung rivers, lakes, canals. Well, educate your people. Kung anong dapat manner, attitudes, qualities nila towards natures in animals. Tapos yung pagtatapon ng basura, kung da saan dapat. Dapat yung basura may invention din na dapat pang gagamitan. Parang dun sa uh, Singapore, ginagamit nila as a blocks na pang cement sa uh, sidewalks. Or pwede naman atang gawin yung basura is a, uh, ano yun, gas or pataba or land. Invention lang naman is the key. Parang yung pampapatay ng ano, fire na yon And proper way of using the money in the government. Tapos, uh, hindi corruption. I-educate din ang people doon. Budgeting. Re uh, proper way of budgeting. I-educate nyo kami. <laughs> kasi, ganun yung leader namin, ganun din kami. Parang, kasi vibration to vibration eh. Kung kahit hindi mo pinapakita yung ginagawa mo, is yung vi vibration mismo eh pinapa-vibe niya sa taong to. Yun din ang ginagamit ng evil spirit or ev evil spiritual world. Through that vibrational in brain. Yung, alam mo ba, yung ganito, uh, nagnanakaw lang, yung, yung kunwari may naka-attach sa'yo and bumubulong sa'yo pero hindi mo naririnig. Pero andyan lang. Nagagawa mo din. Unknowingly. Para yung pangangapit, pa ng maraming babae o lalaki, kahit single ka, kaya maraming trans, uh, sexual tran transmitted disease. Okay, gawin mong gawang business yung alak at uh, cigarette kasi may proper ano naman papers but i-educate yung people na may time para doon. Lahat. So uh, last videos, na ibibigay ko na end magla-last word na ako. Oh, mga boss, kakapasok lang na balita. May nag-file na naman ng kaso laban sa akin. Kaya pinapatawag ako sa NBI para sa investigation ng cyber libel na final against me. Pangalawang cyber libel na to mga boss na kinaso laban sa akin. Eh putang ina, kita nyo sa likod ko, nasa ilog ako mga boss. Ang tahimik dito, eh nag-ingay ako tuloy bigla. Kasi itong mga putang inang politiko na to, mga balat sibuyas. Ayaw nila na may kritiko na may pumupuna sa kagaguhan nila. Kaya ayan, nag na naman ng cyber libel. Para ano? Para mang intimidate, manakot at patahimikin ako. E ano bang hindi malinaw kay mga politiko kayo? Ano bang hindi malinaw sa sinasabi ko? Kahit ilang kaso pa yung i-file nyo, kahit sa ang korte nyo pa yan idala, naharapin ko yan at sasagutin ko yan personally. Kasi hindi ako takot sa inyo. At tinitindigan ko na hindi dapat tayo matakot, tayong mga ordinaryo, tayong mga manggagawa, hindi dapat matakot sa mga public officials, lalong-lalo na sa mga public servant na yan. Kaya nga public servant tawag sa inyo eh. ba? Diba? Nakasulat mismo sa konstitusyon, public office is a public trust. Dapat di kayo balat si buya, at di kayo allergic sa sinasabi ng mga mamamayan, yung mga constituents nyo. Kayo mga politiko kayo, alam nyo kung ano mas magandang gawin kaysa magsampan ng kaso? Gawin nyo yung trabaho nyo ng maayos at huwag kayong mga kupal patunayan ninyo na deserving kayo na tawaging public servant. Hirap sa inyo eh, pag may pumupo na sa inyo, sasampahan nyo ng kaso. Kaya mga boss, putang ina, hearing na naman to, laban na naman to. Pero tandaan nyo, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, haharapin natin tong kaso na to at ipapanalo natin to. Para isampal sa muka ng mga politikong yan, hindi habang buhay, takot ang mamamayan sa inyo. O sige mga boss, ahon na muna ako mula sa ilog na to. Maraming salamat sa patuloy ninyong suporta sa platform na to. Laban lang tayo. Only in the Philippines. Wow, Philippines. One year sa daycare. One year sa kinder. Six years sa elementary. Wow. Four years sa high school. Wow. Four years sa K-12. Wow. Four years sa college. Wow. Total. 18 years schooling. <laughs> Pag-apply ng trabaho pagkatapos mag-aral. Requirements. <coughs> Diploma hindi pa binigay. TOR hindi pa rin binigay kasi may utang sa school. <laughs> Resume, biodata na yung dala, hindi pa tanggap. Barangay clearance, police clearance, NBI clearance, HIPAA birth certificate, hindi manggap ng lokal <laughs> Valid ID. Nako, samot. Hindi pa dumating. Medical certificate. Drug test. SSS number. Pill number. Pag-ibig number. BIR number. Amig pang number. With work experience kakagraduate pa nga lang with work experience tapos may pahabol pa with pleasing personality <laughs> nako pa ano pagpangit ka hindi naman tayo piolo pascual <laughs> sweldo 435 minimum wage earner si si borreta, Reta <laughs> South Korea ah South Korea ah walang schooling schooling pass lang ka sa exam kahit grade 1 kahit walang grado papa, basta maipasa mo yung exam sahod mo 80,000 hanggang 150,000 <laughs> anong pipiliin mo? South Korea, Philippines <laughs> South Korea na lang tayo mag-review na lang tayo Hanyo chonon chonon Sumnida South Korea First video na naka-black t-shirt Well, may karapatan kaming mga mamamayan na magsabi ng gusto namin. Wala naman siyang sidabing mali eh, na, so na, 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 nakakita na rin ako ng mga videos kung anong content niya. Okay lang naman ah. Anong cyber ano dun? Isa siyang mamamayan. So may karapatan siya. Hindi lang yung mga mayayaman siya. Alam ko mga mayayaman siguro nag ano dun. May karapatan kami kahit lokal. Hindi lang po kayong mga mayayaman. May tama din po siya. And wala naman siyang ibang step forward na boundaries. Hindi naman niya sinama yung ano. And mataga naman na rumors yun. Naririnig. And paano naging rumors kung hindi totoo? Wala lang gustong mag-go forward para sabihin. At least, lum ang lakas ng loob niyang sabihin. Yan ang sinasabi natin eh. Hindi nakikinig ang mga leaders natin na nakaupo sa gobyerno. Yung itigil sana yung corruption, sige. Pero walang perfect sa trabaho nga na sinasabi nila. Na at least, iayos man lang, at least. Hindi man perfectly iayos, pero iayos. Yung na, na, na idadagdag yung ganito, ganyan dahil, dahil sa posisyon mo. Or dahil sa may tinulong sila. Sino bang nakaupo, sila o ikaw? Di sila na lang po pinaupo nyo. Yang utang na loob na yan, mas malaki. Yung utang na loob mo, kasi ikaw yung nakaupo dyan, sa posisyon na yan, at dapat gawin mo yung trabaho mo. Kasi sa isang tao ka lang nagkaroon ng utang na loob eh. Paano naman kami mamamayan dito? Magboykot kaya tayong mga tao na huwag magbayad ng tax. Tignan natin kung ano mangyayari sa kanila. Anong ipapasweldo nila sa mga trabaho, I mean, trabahador nila dyan at mga pulis nila. Huwag naman ganyan. May karapatan kami magsabi ng katotohanan. Ipaglaban yung gusto namin sabihin. Yung magbigay ng opinion at may karapatan din kayong makinig. At magsabi din ng saluubin nyo sa amin kung nahihirapan na kayo. Kasi lahat naman tayo nahihirapan. Walang hindi nahihirapan kung parang mag-asawa lang, babae at lalaki. Lalaki yung gobyerno, babae yung mga tao. Pag sa shepherd at sheep, sheep yung mga tao, shepherd yung go gobyerno. Mag-iingay talaga yung babae, yung mga tao. Pag hindi ayos ng gobyerno, yung sarili niya, yung lalaki. Ganyan naman ang relationship, di ba? Pag alam ng babae na nanahihirapan siya, kahit na konti lang respeto, mag-iingay talaga siya. Kasi hindi na hindi na kami nare eh, na mga mamamayan. Ang daming ganito, ganyan na dapat iayos, pero sila mismo na nakaupo, wala. Dapat daw sila ang walang pakialaman. Kasi sila yung nakaupo doon, or sila may posisyon doon. Tayo daw, daw, dapat ang may utang na loob. Kaming mga tao ang naghalal sa inyo. Sige, gamitin natin yung utang na loob. Mas malaki ang utang na loob nyo sa amin kasi kami ang naghalal. So, gamitin natin yung two kinds of utang na loob. Meron yung totoong utang na loob at uh, unhealthy sabihin na lang at healthy utang na loob. unhealthy utang na loob kung tinulungan ka doon sa sa campaign niyon. Pero ang magdideside din naman yung mga tao, or dibente di, di, di na lang, depende na lang kung dinoktor yung ano, yung kung ilang tao yung pumuto sa taong yun. Yun naman lagi eh, ba, diba? ang ano natin, problema natin, yung cycle na laging nangyayari. Yung fake nila or dinodoktor nila yung Excuse me. Confirmation. <laughs> yung uh, mga vote-vote uh, numbers nila. Tapos biglang sila ang nanalo. Yung kung mga malalaking company dyan kaya, itigil nyo din yung, yung ginagawa nyo. Kasi kung kayo lang din ang nakatayo dyan at uh, nasira na yung pera at uh, hindi na nag-spread yung goods nyo? Ano di mangyayari? Wala rin silbi, di ba, yung kayamanan na yan? Kahit sa kasalanan, or pagipunta natin sa, kay, kay God, yung buhay natin, yung makasalanan is, de-direction naman dun sa, hell, di ba? Kahit hindi ka man naniniwala, naniniwala or naniniwala ka, So, and the second is, uh, yan is uh, isang part ng paninisin na hindi obvious. Parang ganun. Kung gusto nilang ganun parating natin. Kasi actually not obvious yun pero minaparating mo yung kamali, kam kamalian, I mean, ng isang tao or bansa, community, or organization. Tapos, depende na lang kung ma-re-realize nila yun or hindi. Kung hindi nila ma-re-realize, ay ewan ko na lang. So, well, pati sa job na sinasabi natin, kailang kaya natin i-recognize -re yung dirty job or yung mga mahihirap na work, ano? Hindi lang naman papel ang mahirap or sinasabi natin, education. Kasi mahirap din ang hard work na ginagamit mo, yung physical yung mga salary na sinasabi nila. And the last word is, us, not for all, kasi alam ko, ano, maraming hindi pa rin naniniwala sa ating Ama na Panginoon, but us, that always believe in have faith on Him, let's always pray ourselves, others in this country, and all over the country, all over the world, world peace, para kung kunwari, kasi meron at meron talaga, hahad lang kung yung napapansin nila yung isang bansa is umaangat gusto nila sila lang so ipipray natin yun na magbago na at uh, uh, friendship na lang and kung may gustong kung gusto din nilang tumaas mas magandang to, pupunta sila sa uh, taong yung kung paano niya ginawa yun. yung mag ng help kaysa yung sirain kasi yun ang muslim na muslim na gustong gusto ng ginagawa ng mga tao eh di ba yung sa, parang sabi nung Kwan yung na um, sa pinak-first uh, word ng pagiging leader daw, hindi ko alam kung ano pangalan ni mister, eh, you have a courage to ask help, kasi sinasabi nila. Kasi, walang hindi isang taong hindi kailangan ng isang tao. Ako nga eh, naamin ko din na kailangan ko din. Hindi lahat naman ng uh, sinasabi ko is uh, galing sa akin. Galing kay God or yung mga napapakinggan ko or napabasa ko dyan. So, not, one knowledge or intelligence is enough kailangan pa rin yung mga iba to connect na sinasabi nila so thank you for watching don't forget to subscribe click the notification comment if you want and share so again my next videos